indibidwal ang tatakbo para punan ng posisyon sa Antipolo na nabakante nung pumanaw si 2nd District Representative Romeo Acop. Ang detalye sa Politico Update ni Isaiah Mirafuentes ng Abante. Simula nang magbukas ang filing of Certificate of Candidacy sa pagkakongresista sa ikalawang distrito ng Antipolo, umabot sa 7 ang nagsumiti ng COC. Kabilang sa kanila ang isang nagngangalang Philip Bong Acop na anak ng pumanaw na kongresista ng distrito na si Romeo Acop. Nag-file rin ang naungunang konsihal ng distrito na si Lorenzo Juan Sumulong. Kapartido siya ng pamilya Inares na gobernador ng Rizal. More or less, ito yung mga kilalang mga politiko na rin at mga kilalang personalidad opisyal dyan po sa Antipolo. At meron din naman na isang ordinaryong citizen ng Antipolo. Sa Huwebes, magsisimula na ang kampanya ng mga kandidato na magtatagal hanggang sa March 12, 2 araw bago ang eleksyon. Paalala ng COMELEC, mahigpit na ipinagbabawal ang masyadong maingay na pangangampanya at bawal pa rin ang pagkakabit ng mga oversized na poster. Pero in private places, katulad ng ating nakasanayan ng mga ilang eleksyon igagalang ni COMELEC. Hindi po namin pagbabawal sapagkat sa bandang huli, kailangan ng consent ng may-ari ng mismong premises. In fact, kahit nga po malalaki yung sizes, sobra doon sa 2x3 na requirement, sa bandang huli, sabi ng Korte Suprema, dapat igalang ang private ownership. Umaasa naman ang COMELEC na magiging payapa ang kampanya at halalan. Ayon sa COMELEC, patuloy na umiiral ang anti-discrimination policy. Ibig sabihin, bawal magbatuhan ng mga kapwa-kandidato ng mga masasakit na pananalita. Manual ang magiging proseso ng halalan sa ikalawang distrito ng Antipolo. Ibig sabihin, kinakailangang isulat ng mga botante ang pangalan ng napupusuan nilang kandidato. Inaasahan ngayong gabi rin ay magsisimula ng COMELEC na mag-imprenta ng mga balota. Para sa Politico Nightly, Isaiah Mirafuentes, Abante.